nga pala, welcome to ang mahiwagang Bukol Films at tayo ngayon ay mag-upload ng video. So mag-i-intro muna tayo. Ay di ba dapat wala ng intro, direkta na. Ay. O sige, subscribe nyo lang ako para updated kayo mga gar. So start na. Pre, natatay na ako, wala bang CR dyan? Yes. Pahalang mga di patuli. Yes. Ha, ready na ako. Yes. Hoy, ba't walang wifi? Who the fuck is that? Hello mga balyu. Hello. Who the fuck are you, man? Walang wifi. Ha, walang wifi. Di tapon mo to. Paano yung wifi? Tignan mo sila. Gumagamit sila ng cellphone, laptop at tablet. Kaya kung ako sa'yo, gumamit ka lang ng ganyan. Bobo ata to eh. Hoy, ba't mo binabastos si Bo? Ha, binabastos? Ha? Palibhasa, naka-sunglasses ka. Mas malakas pa ako sa inyo. Tignan nyo tong wifi na to. Oh, ang astig, diba? Oh, may connection na uli. Yes. Diba sabi ko sa'yo? Oy, kupal ka ba? Tapos na yung palabas.